Ano ba? Unsa? Video ito na kaya ebidensya ba? Nya pakai puti good sa unsa down go nang kananadra ng puti niya nga headlight. Puti ha. Slide down lang, slide down. Nice switch dira. Peliko na to, pelikam na ko part. Yun na to, likapot. Abi. Sinabi. Ta Rescue mi sa mong kauban, sa mong amigo kay nagkrasya diri. Tara. Ta. Ano na part.